Hi, kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Rico De Guzman, isang OBGYN, isang uri ng doktor na nangangalaga sa kalusugan ng mga kababaihan. Ang pag-uusapan po natin ay ang tungkol sa vaginal yeast infection o vaginal candidiasis. Tinatawag din po itong vaginal thrush. Ano po ba ang yeast infection? Bakit po nagkakaroon nito? Ano po ang mga signs and symptoms? Paano malalaman na meron nito? Mga gamutan at prevention? Bago po tayo magpatuloy kung interesado po kayo sa topics about women's health, ay inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe, like, share, and follow. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated ano po ba ang vaginal yeast infection? Ito po ang di pangkaraniwang pagdami ng yeast sa puwerta na maaaring maging sanhi ng irritation. Ang yeast ay isang uri ng fungus o amag. Normal naman po na merong yeast sa vagina pero dapat ay kontrolado lamang po ang dami nito. Kapag dumami po ang yeast, yan na po ang tinatawag na candidiasis. Ang scientific name po ng organismong ito ay Candida albicans. Normally, matatagpuan din po ito sa bibig at bituka. Kontrolado rin po ang dami ng organismong ito sa mga nasabing bahagi ng katawan. Sinasabing 75% ng mga kababaihan ang nakaranas nito minsan sa kanilang buhay. Ito po ang pangalawa sa pinaka madalas na dahilan o sanhi ng vaginal inflammation. Ang una po ay yung bacterial vaginosis. Bakit po nagkakaroon ng yeast infection o di pangkaraniwang pagdami ng yeast sa vagina? Number one, antibiotics. Lalo na po kung malakas ang antibiotic na ginamit dahil napapatay din po nito ang Lactobacillus acidophilus. Ang Lactobacillus ay ang friendly bacteria na nagpapanatili ng normal na acidity ng vagina. Kapag normal po ang acidity o pH ng vagina, ay napipigilan po ang di pangkaraniwang pagdami ng fungus o yeast. Pagbubuntis. Habang buntis po ay perming mataas ang level ng estrogen sa katawan. At kapag laging mataas po ang level ng estrogen, ay prone ang pasyenteng buntis na magkaroon ng yeast infection. Sinasabing ang estrogen mismo ay nagpapalakas sa yeast na nagiging dahilan upang hindi po ito masugpo o makontrol ng antibodies sa katawan. Number three, paggamit ng oral contraceptives na nagpapataas ng estrogen level. Dahil nga po sa ang estrogen ay nagpapalakas sa yeast, kaya't hindi nakakaya ng kontrolin ng resistensya ng katawan. Pagbaba ng resistensya. Kapag mababa po ang resistensya, maaaring magkaroon po ng yeast infection at iba pang mga di pangkaraniwang infection. Mga kondisyon na kung saan ay may pagbaba ng resistensya, diabetes, HIV AIDS, mga pasyenteng gumagamit ng immunosuppressive drugs tulad ng steroid at mga pasyenteng gumagamit ng chemotherapeutic agents o yung mga gamot sa cancer. Diet. Ang pagkonsumo ng maraming asukal ay maaring magpataas ng risk na magkaroon ng yeast infection. Ang pagkain ng matatamis ay maaring magdulot ng diabetes. Ang diabetes ay isang kondisyon na kung saan ay mababa ang resistensya. At kapag mababa ang resistensya, nagkakaroon ng pagkakataon na dumami ang hist Dumako naman po tayo sa mga signs and symptoms. Number one, pangangati. Number two, pamumula at pamamaga. Kapag matagal na, maaaring magkaroon ng pagsusugat. Number three, disparunya may masakit na nararamdaman during sexual intercourse. Dysuria, may sakit na nararamdaman kapag umiihi. At di pangkaraniwang vaginal discharge. Ang discharge ay malapot at buo-buo na kulay puti. Pwede pong maihalin tulad sa kesong puti. Ganun pa man, may mga pagkakataon din na ang discharge ay watery at malabnaw. Paano malalaman na meron ito? Number one, katulad po ng mga sintomas na nabanggit na natin kanina. Number two, vaginal wet mount. Tinitignan po sa microscope ang vaginal discharge na nakuha at makikita po kung merong yeast cells. Number three, microbial culture o pagpaparami sa organismong nakuha. Four antigen test. Din detect yung antibody ng katawan laban sa yeast infection. Maaari rin pong makita sa pap smear at urinalysis. Dumako naman po tayo sa gamutan. Dahil sa ito po ay isang uri ng fungus, binibigan po ng antifungal agent. Prevention, pinapayuhan po na wag magsuot ng masisikip kapag pinawisan. Magpalit agad ng damit. Ang fungus po ay dumadami sa medyo basa at mainit na lugar. Huwag mag o paghuhugas sa loob ng vagina. Natatanggal din po ang lactobacillus na nagme-maintain ng normal vaginal acidity. Kapag normal ang vaginal acidity, napipigilan po ang di pangkaraniwang pagdami ng yeast. Ang douche ay bihira na pong gawin at hindi rekomendado ng mga doktor. Number three, iwasan ang paggamit ng scented feminine products dahil maari po nitong ibahin ang normal na balanse ng vaginal pH o acidity. At kapag hindi normal ang vaginal acidity, maaari pong dumami ang yeast cells. Number four, wag basta iinom ng antibiotic nang walang pagpapayo ng doktor. Kailan dapat magpatingin sa doktor? Number one, first time na magkaroon ng mga sintomas na nabanggit natin. Number two, mayroong paghihinala na merong yeast infection dahil sa mga nararanasang sintomas. Number three, gumamit na ng antifungal agents pero hindi nawala ang mga sintomas. Sana po ay nakapagbigay ako ng dagdag kaalaman ukol sa pangangalaga ng inyong kalusugan. Iniimbitahan ko po kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel, Doc Rico DG, para parati po kayong kasama o kabahagi sa ating mga susunod na talakayan at at hand po kayong makakatanggap ng ating health tips. Sa FB naman po ay hanapin lang ang site na Doc Rico. Kaya like, share, subscribe and follow na po kayo and be a part of our growing community. Hanggang sa muli po para sa usapang kalusugang pangkababaihan. Ito po ang inyong lingkod, Doc Rico de Guzman. Laging tandaan ating pangalagaan, ating kalusugan.